Bida ang Philippine Eagle sa National Costume alang sa Miss International Queen Philippines. Ug this morning atong makauban ang double winded designer nga si Nikki De Asis. May buntag Nikki and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Good morning sa atong tanan mga viewers. Okay man kaayo ko. Privilege kay ko na ako di ari karon, then ma-share po na ako ang journey na pagbuhat sa national costume ni Miss Angel Montenegro representing Davao City. Sir, atong hisgutan kining baguhay lamang na nahuman na Miss International Queen Philippines kundi usa ka sa mga nag-design alang sa mga kandidata sa Davao City, especially with regard to their national costume. Pwede ba namo mahibalan kung unsa ba ang imong inspiration behind ani na design? Ako inspiration ani is ako taga Tugbo district ko, so near ko sa IP. So ang title sa ako ang costume na gibuhat is Panog. So usually ang mga pagobot tagabawa is ang Philippine Eagle ginatawag nila og Panog. So mao na ko inspiration. So gusto mo guna ko kanang icon sa Davao na catchy, then bold gani, tapos easily lang siya ma-recognize. So mao to siya na digital print sa there is na area na part kay Miss Angel kay para dali lang siya, then dali lang siya ma-recognize sa audience, then modern akong silhouette, then i-combine po na ako siya ang mga modern na materials like PVC materials, tapos infuse po na ako indigenous materials like bells and beads. Maka-establish na gid ka sa imong name and reputation in the fashion industry, pero paunsa ba nagsugod ang imong career as a designer? Well, nag-start siya ma'am no kay katong yang pakubata pa ko, nagdako ko sa akong lola. So akong lola is seamstress, pati po akong auntie. So siguro kadto bitaw na influence na kanang everyday na ko sila makita na nagatahi. Then throughout na yung ana siya kanang murag na inspire ko to pursue passion. So siya ang nagtuon sa mga first pattern making. Then mao to siya to dahil mo jud ako siyang career as a fashion designer. How is it working naman din, sir, with Mindanao's Bet alang sa pageant? Ma'am, still kayo ka work sila when Darwin, which is ang handler ni Angel Montenegro. So pag katong marami ko i-ask nila, tapos nag-ask sila pati sila tong iyang friend si Exor. So nag-go ko with design. So gi-entrust lang po nila dayon sa kuha. So without hesitation good na kani ako medyo bold akong design, tapos pati sa gown go lang nila allow lang ko nila to express my design ideas para sa ilaha. Sir, ang imong design gyud kay pasok sa mga hot pick sa mga fashion vloggers, meaning stand out gyud siya nga design, no? But aduna ba mo'y mga na-encounter po ng mga challenges kamong duha sa kandidata towards the national costume competition? Ma'am, daghan jud kaayo ko kanang medyo nagian na challenges like ang time constraint para mahimo ang costume, like kitagaalang murag 2 weeks to made my costume ni Angel, tapos ang materials niya is actually both mga materials ato is gi-outsource man gud sa laing country. So pagpa-shipping na ato dapat express, so like katong PVC na katong metallic is i-order pa man to siya, so murag ka ng gamay mao na ang isang mga challenge nako tapos busy pod ang schedule sa candidate lisod mag-fitting, so mao na ang mga challenges ako na encounter. How does it feel that you were able to showcase also Mindanao and your craft in a national pageant? Happy kay ko, proud, and privileged ko is natagaan ko kanang chance to show my talent. Then happy kay ko sa feedback sa result kay as we all know, lisod jud kayo i-please ang mga pageant fanatics, especially sa ato dire kay kung dili nila gusto, pero I see na positive bilang response, then na-honor ko kay daghan og kanapitang messages na kanang positive sa akong creation. Daghan yung mga nag-aspire nga mamahimong sama nimo, Sir Nikki, any tips or advice naman alang kanila? Akong advice, ma'am, no, para sa atong mga young and fresh designers. So nagian po na ako na dati, daghang kayong frustration, so continue lang. So keep inspired jud kay ang
mo ko nang mag-fuel sa ato ang creativity kanang ma-inspire the perminti. So bisag unsa lang make it as inspiration. Mao na akong best advice sa mga young designer. Napod ba kay gusto pasalamatan, Sir Nicky? Daghan-daghan kong pasalamatan. So thank you kay Father God para sa talent and sa ako ang sa Dabawenyo. Daghang kay salamat sa support sa mga pageant fanatics. Tapos sa akong family, kay Team Gwen na nag-trust ako, kay Angel, Sir Jodison, Exor, kay Tres Cartera na siya akong ka-collaborate sa accessories. Also kay Phil Glenn, tapos akong friends, sa akong family sa Fashion Design Guild of Mindanao. Thank you kaayo. Daghang kaayong salamat, Sir Nicky, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you so much. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.